Hi guys, welcome to my channel and welcome to my vlog. So guys, for today in this vlog, papunta pa kami ngayon sa Lambok, Bachan, Cebu. So guys, Bachan is located at the southern part of Cebu, so travel time is almost 4 hours. And ngayon kasama ko po ang LGBT Team Cebu at ito po ay pa-outing ni Consi Health Diana Aldalisa. Thank you so much for the invitation. So guys, first stop over natin po dito sa Dumanho, southern part din ng Cebu. So actually guys, nakasakay po kami sa van. Konti lang kami. Sa bus na kami sasakay kaso overloaded. And gratefully nakahanap kami ng van na masasakyan, which is 150 per head yung pamasahe namin. So guys, time check, it's almost 10:30 AM in the morning and i-update ko lang kayo pagdating namin sa aming destination. We're here. Grabe, ang ganda po dito sa Lambok Beach Resort. As you can see guys, grabe, ang ganda ng dagat dito. Napaka-blue. Very blue. Yeah, we're live. Say hi to my vlog. Nag-ando na nag-vlog doon? Yes. Say hi, uy. Hi! Sensora ka na, sunod! Sensora! Yes, kasama ko si John Bell. Gusto kayo? So, dito rin na side. Ang ganda. Charla. So, ngayon guys, papunta na ho kami sa cottage namin. And, yeah, naghihintay na lang kami sa iba namin kasama para makapag-lunch na rin kami together. And then, after that, mag-beach na kami, pa-fresh. And then, see you later. So for now guys, wala munang ganap. Dito muna kami maglakad-lakad sa dagat. Kasi high tide kasi siya guys. Kaya hindi medyo ang tanga ni mong paddle. Charot. Excuse sa padding. Ngat-ngat. Wala someone. So we're just looking for a space kung saan kami mag-stay. Charot! So guys, tapos na kaming mag-fresh. And we're also already wearing our swimmies. Yeah, actually naka-sports bra lang ako. Pero yung color niya pang beach. So for my face guys, I was using Bello sunscreen SPF 50 para sa mukha ko lang. Kasi pwede daw siyang lagyan ng makeup. Alam niyo naman, aura din kami. Charot. So first guys, actually yung unang gagawin namin, pictorial muna. Habang mainit pa. Mamaya na kami lalangoy pag medyo hapon na. And then, so right now, actually naghihintay na lang kami sa pagkain namin. Kasi yung ibang kasama namin hindi pa dumating. So kami yung actually kami yung huling umalis sa lugar namin kanina. Pero kami naman yung nauna dito. And guys, update ko kayo sa mga ganap mamaya. So for now, just enjoy the view. Update, tapos na kaming lumafang sa anyal na palafang ni Cons, Dayan, Chansha, Charot. So right now guys, we're just waiting for Consi Health Diana at sa iba pang kumakain at pagkatapos magi-games na kami. So heto yun guys, ang ganda. Ang daming naliligo. Siya ayun, socks! So guys, may mga cottages po dito.
Yung mga cottages dito, mga mahal. Pero ako hindi niya ako mahal. Tapa. Hello. Hello everybody! Welcome to her channel! As you can see guys, nandito kami ngayon sa baybayin ng dagat. Naglakad-lakad. Kasi bibili sila ng yosi. Kung naghanap kami ng tindahan. Well, chika muna tayo. Well, actually guys, I am originally from Cebu. And I'm speaking Tagalog because of course, marketing. And of course, kasi kami mga Cebuano, prefer namin mag-speak ng English than Tagalog. So that's why I want to re-embrace Tagalog. Madunggan ka sa kona na tigahong-hong. Yes, madungog naman. So dito guys, sa labas ng Badyan, may mga tindahan sila. May mga BJ, of course our favorite, beverages, pero buko pa siya. Nandito rin, may nag-beverage jockey. So ganito guys, before ka pumasok sa sa my beach area, may mga tindahan na siya parking lot dito. So you can see, ang daming motor. Say hi to my vlog! So, dyan sila guys, kung bibili ng yosi. Kasi nagyo-yosi sila. They are not healthy liver. Healthy liver. Laban lang ate, laban lang. Yes, hello guys. Say hi. Masay kayo. Wow. Yes, ang ganda ng lightings dito. Lakas makamuwa na. So, pabalik na kami guys sa cottage namin kasi nakabili na sila ng yosi. And right now, magi-games na kami. So, update ko na naman kayo later. So guys, right now, nag-games na po sila. Ayan sila sa likod. Yes! Oy! Uboy! Tay! Lakan! Lakan! Pila ka minute? 30 minutes! Isa lang kayo? 5 minutes na ulit. 5 minutes! No, you're So they were given 30 minutes to do their yell. Charot. So right now, audience lang nila ako kasi ako yung nagwa-vlog. Yung vlog na ito, bale, documentary sa mga kaganapan dito sa Lamboa. Papasok si Lucifer, naghahanap ng partner para maka-jerjer. Bumtiyaya, bumyeye. Agay! Oh my God, ang effort ng best friend ko. Yeah, at tapos na rin ako naligo guys. Medyo tan na rin ako. So ngayon, maghihintay na lang tayo hanggang sa matapos ang kanilang mga yell. Talawag! Sila mo dito doon! Hindi na lagi babay! Hoy, wala naman ko! Daddy! Hindi na! Siyang serve ko! Nagkakali na pa yan! Daddy! Door 5! Tawag ka! Tatim! Bangan! 1, 2, 3, go! Gel ni siya. Abi mo pili pero gel ni siya. Hey! Hey! Kabugo gamit tayo. Ay! Lagay! Ikaw murang nalay. Ay! Kinatay! La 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 la. Hey! La la zero! Hey! Bubog sa keeper. Papasok si Lucifer. Naghahanap ng partner para maka-jerjer. Bumtiyaya, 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 bumtiyaya. Ano yan? Ako na mo oh. Hindi kami tanon. Sa rumoy. Ano mo? Lain kayo, balik-balikon. Okay, let's go!
Let's all welcome Team Barang! Parang mayot! Mananabang mami! Punto na ta? Layo na bang hospital din eh. Bayaw! Bayaw! Daddy! Lain kayo! Balik ko! Balik ko! Mayot! Mayot! Baka uwi na lang! 1, 2, 3, go! Yell the shout! Yell the shout! Kami ninyo delibero! Yell the shout! One! Count two! A 1, 2, 3, go! Baby shark! Oy! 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 Uy, kalain na gawa niya. Uy! The last but not the least! Team Fern! Team Fern! Your time! Your time! Start now! Yellow, orange, black, and white. Tell me the name of your sweetheart. So that's it all for our Lambog Bajan experience, guys. At makauwi na kami dito sa mga bahay-bahay namin sa Cebu City. And guys, hindi ko na na-vlog yung mga huling ganap sa Lambog. Kasi kaming lahat low back. Kasi wala naman talagang kuryente doon sa stinehan namin. So guys, if you're planning na pupunta doon at doon kayo mag-outing with your friends and family, make sure na may kuryente yung sinistayhan nyo para walang pagsisisi sa huli. But all in all, guys, everything is worth it. Everything is perfect. Dahil nag-enjoy naman kaming lahat doon because we believe na wala naman talaga yan sa lugar. Pero it's with the people who's with you who will make your experience beautiful. Shout out. So once again, guys, if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe. Till my next vlog. Goodbye!